Hello guys! So my name is Manzanilla and ituturo ko sa inyo kung paano gumawa at mag-download ng mga sound effect. So makinig kayo, papakita ko na sa inyo ngayon na mismo. So, bye! So guys, cellphone lang yung gamit ko ha. Tapos, open natin. Hanapin natin ang YouTube application. Open. Tapos, yan. Back natin. Search ko yung sound effects. Tapos, search nyo. Yan. Tapos, example 2. Kaya, clapping sound effect. Bago ang lahat, kailangan natin mag-ingat kasi yung iba naka-copyright, kaya dapat kailangan natin mag-ingat. Kumbaga mabababang ano lang ating gawin para hindi tayo maka-copyright. So, ito na yung share, itong nasa gitna, yan. Tapos nakita kayo dyan, copy link. Okay. So, back natin. Okay, hanapin natin ang Google. So, to Google. Yan. Tapos, search natin ang MP3. Converter ang gamit. So, ito yung gamit ko. MP3 converter. My God. Yan, search natin. Okay, yan. So, itong YouTube to MP3 converter, yan ang gagamitin natin. Okay natin. Bakit? Okay. Yan. So, pindutin natin itong MP3. Kita nyo yan. MP3, tapos, ka-copy paste natin. Yan. Tapos, convert. Okay. Malapit na. Okay. Nakita nyo dyan yung download, Dropbox, convert next. Pindutin natin ang download. Diba? Madali lang. Madali bang sundan sa mga naituro ko. So, please subscribe to my channel and please click the button. Go. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na.